May 23 kumpirmadong kaso ng pertussis sa whooping cough sa Quezon City, kaya nagdeklara na ng outbreak sa lungsod ang LGU. We noticed an increasing number of pertussis cases in our city in the first 3 months of the year. This acute infectious disease has claimed the lives of 4 babies. Kung ikukumpara ito sa mga kaso noong 2023 sa lungsod, 27 kaso ang naitala para sa kabuuan na ng taon, kung saan 3 ang nasawi. Ayon sa Quezon City Health Department, isa sa mga nakikita nilang dahilan ng biglang pagdami ng kaso sa lungsod ay ang kakulangan ng available na bakuna para dito. Ang nakita natin dun sa mga at least more than 50% yung mga cases natin dun sa 23 cases ay walang bakuna, no? So hindi sila protektado. Sa monitoring ng DOH sa Metro Manila, hindi lang sa Quezon City mayroong kaso ng pertussis. 15 out of 17 merong mga kaso na previously talagang wala o kaya mababa. There are 7 cities na talagang minomonitor natin, heightened ang surveillance, dahil sila ang mas mabilis ang pagtaas. Habang sa buong bansa, may higit 400 kaso na ng pertussis ang naitala sa unang 10 linggo pa lang ng taon. Mas mataas kumpara sa kaparehong panahon noong 2023. Ayon sa DOH, libre ang bakuna kontra pertussis sa mga health center at maaaring ilipat na lang nila ang supply mula sa ibang riyon patungo sa mga lugar na may mataas na kaso ng sakit. Meron naman tayong supply pero indeed if the supply is running low as QC is already pointing out, we need to replace it immediately. Sabi ng DOH, bukod sa bakuna kontra pertussis, may mga paraan para maiwasan ito. Kabilang dito ang pagkakaroon ng tamang respiratory hygiene lalo na kung bumabahing at umuubo. Nagpaplano na rin ang Quezon City Government na bumili ng sariling supply ng bakuna kontra pertussis. Tiniyak din ng lungsod na kontrolado nila ang sitwasyon sa ngayon. Sabay pakiusap sa publiko na mag-ingat at agad kumonsulta sa doktor kung may mga sintomas na ng sakit. Johnson Manabat, ABS-CBN News. Tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrol sa bayan mula Lunes hanggang Biyernes sa TV Patrol. Alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa TV Patrol Weekend. Sa bago nitong oras, alas 5:30 ng hapon.